Matapos itong marinig ng mga antingero, doon na nga nila inumpisahan ang pakikinig sa mga nilalang. Binigyan din nila ito ng babala na sa oras na mali ang impormasyong kanilang isiniwalat, mas matindi pa roon ang kanilang dadanasin. Inilahad din noon ng pinunong antingero na hindi mo na sila makakalaya hanggat hindi pa nila nakukumpirma ang anumang impormasyong ibabahagi ng mga ito. Matapos itong marinig ng mga lalaki, dahan-dahan naman silang kumalma sa kabila ng mga pinsalang kanilang natamo. Habang pinagmamasdan nila Manong Buti ang mga ito, kitang-kita nila ang panginginig ng mga katawan ng nilalang dahil sa panunuot ng hapdi sa kanilang mga kalamnan. Ilang minuto pa ang lumipas, buong tapang namang nagsalita ang isa sa mga ito sa pagbabakasakaling yon ang magsasalba sa kanilang mga buhay. Ayon sa nilalang, maraming isinasagawang ritual ang negosyante bilang paghahanda sa papalapit na Biyernes Santo. Karamihan sa mga ito ay tungkol sa pagbuhay at ang iilan naman ay ang pagpapalakas ng kanyang mga pinagkakatiwalaang nilalang. Kaya sila nakakakita ng pag-apoy sa matalingahan tuwing gabi dahil yon sa isang ukang nilikha ng negosyante para mapaglagakan ng kalansay ng kanyang Panginoon. Nasisiguro din noon ang aswang na nakababad na yon sa ilalim ng likidong apoy na siyang pangalawang hakbang sa pagbuhay nito. Dagdag pa ng lalaki, hindi nila kakayaning pasukin ang pugad ng negosyante dahil ang lahat ng mga masasamang engkantong hindi nakakapasok noon sa bundok ay nagawa ng makabantay papaikot nito. Ang mga salakip din noon ay gabi-gabing nagbabantay sa kalangitan para madaling matunugan ang paglapit ng iba't ibang uri ng mga nilalang. Nang marinig naman ito ng pinunong antingero, agad naman yung lumapit sa lalaki habang nagtatanong ng, "Sino ang binubuhay nila? Bakit sa bundok ng Diyos yun dapat buhayin?" Hindi namin alam kung sinong bubuhayin ng demonyo. Wala siyang pinagsabihan sa amin kung ano talaga ang eksaktong plano ng aming grupo. Basta ang naririnig ko, parang mamon ang kanyang bubuhayin. Wala nang iba. Kapag naganap ang pagbuhay, asahan nyo ng mas titindi pa ang mararanasang hirap ng inyong pangkat. Sagot naman ng lalaki. Nang marinig naman ito ng mga antingero, ninais nilang maging kalmado nang sa gayoy maipagpatuloy nila ang kanilang magandang usapan. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang inumpisahan ni Manong Armando ang pagtatanong ukol sa mga pangontrang maaaring makatalo sa mga demonyo. Wala kaming alam na pangontrang makakatalo sa kanya. Tusong demonyo, tandaan nyo yan. Hindi yan naglalahad ng kahit na anong bagay na tungkol sa ikahihina ng kanyang sarili. Sagot naman ng lalaki. Nang marinig ito ni Manong Armando, seryoso naman niyang nilapitan ang lalaki habang sumasagot ng, "Kapag nabigo kami sa aming misyon at nalaman ng demonyong ikaw ang naglaglag sa kanya, hindi ka rin makakaligtas. Tandaan mo, walang baho ang hindi sumisingaw sa mundong ito. Ngayon mamili ka, buhay ng iyong Panginoon o buhay niyong nadakip namin ngayon. Alam kong hindi kayo kasing tapat ng mga demonyong direktang naninilbihan sa negosyante, kung kaya't may pag-asa pang mailaglag niyo ito." Matapos itong marinig ng mga lalaki, agad naman itong nagsitinginan sa bawat isa na para bang merong nais ipahiwatig na mensahe. Binigyan naman yon nila Manong Buti ng panahon para makapag-isip, nang sa gayoy magtiwala din ito sa kanilang mga sinabi. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga dahan-dahang nag-umpisang magsalita ang mga nilalang ukol sa kahinaan ng kanilang pinuno. Wala na kasi silang pagpipilian noon sa kadahilanang alam nilang seryoso ang mga antingero sa lahat ng mga sinabi nito. Bago magsalita noon ang lalaki, humingi siya ng isang pabor sa grupo ni Manong Buti. Ayon sa kanya,
Upang maisiwalat niya ang kahinaan ng kanilang pinuno, kinakailangan nilang magtayo ng isang harang sa paligid nang sa gayoy walang makarinig sa kanyang sasabihin. Ayon kasi sa lalaki na kapag may isa sa kanilang nagbanggit ng pangalan ng demonyo, madali itong maririnig ng mga salakip kahit gaano man kalayo. Yun ang nagsisilbing tenga at palaso ng negosyante upang maprotektahan ang kanyang pangalan sa kahit na anong oras at pagkakataon. Matapos nilang marinig ang bagay na yon, agad namang gumawa ng harang sila Manong Armando upang wala ni isang mga nilalang ang makakarinig sa kanilang mga pinag-uusapan. Bagaman may nailibing na silang mga bagay sa lugar na magpapabingi sa mga engkanto at elemento, napagpasyahan pa rin nila itong dagdagan alang-alang sa nais ng mga aswang. Dali-dali naman silang bumalik sa mga kalalakihan upang maipagpatuloy ang kanilang seryosong usapan. Inilahad nila noon na ligtas na ang buong paligid kung kaya't wala na silang dapat pang ipag-alala. Nang marinig naman ito ng mga lalaki, doon na nag-umpisang magsalita ang isa sa mga ito ukol sa bagay na kanyang nalalaman. Ayon sa nilalang, maraming patibong na ginawa ang demonyo para lamang maikubli ang kanyang totoong kahinaan. Ang iilan sa mga antingerong minsan nilang nakalaban noon, inakalang sa puso ang magiging kamatayan nito. Subalit dahil sa kanilang maling akala at walang pagdadalawang isip na desisyon, naging kabayaran nito ang kanilang mga buhay. Sa loob ng ilang taong pananatili ng nilalang sa ilalim ng kapangyarihan ng negosyante, doon niya nakita ang nag-iisang kahinaan nito at yun ay ang kwintas na merong palawit na isang solidong ginto. Bagaman hindi siya sigurado sa kung ano ang nilalaman ng palawit na yon, malakas ang kanyang kutob na yon ang magpapabagsak sa nilalang. Maraming beses na din kasi nilang nasilayan ang negosyanteng pumatay ng mga aswang dahil lamang sa pagsagi sa kwintas niyang yon. Nang marinig ito nila Manong Armando, ninais muna nilang pag-isipan ng maigi ang bawat detalyeng inilahad ng kanilang kausap. Sigurado ka na ba sa mga sinasabi mo? Tanong ni Manong Armando. Nang akmang sasagot na noon ng lalaki, laking gulat na lamang ng kanilang grupo nang masipat nilang tumilapon ang katawan nito, di kalayuan sa lugar na kanilang pinagluluhuran. Halos gulat na gulat noon ang mga kasama nitong mga aswang sa kadahilan ng kitang-kita ng kanilang mga mata ang nakatarak na puting palaso sa dibdib nito. Hindi na din noon gumalaw ang kanilang kasama, indikasyong wala na itong buhay. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon nasipat nila Manong Buti ang isang bangka ng mga salakip na naglalayag sa kalangitan. Nakatitig ang mga ito sa kanilang kinaroroonan habang dahan-dahang lumalapit. Nang mapagtanto naman nila Manong Armando na nasipat na sila ng mga demonyo, dali-dali naman nilang inihanda ang kanilang mga armas sa pakikipagdigma. Itinali na muna nila noon sa isang puno ang 2 aswang upang masigurong hindi makakatakas ang mga ito. Habang papalapit noon ang mga salakip, doon na silayan ni Manong Buti na merong palang kalakihan ng sinasakyang bangka ng mga nilalang na yun. Halos mas mataas din ang dihamak sa kanila ang mga salakip na siyang labis niyang ikinagulat. Pagdaong ng bangka nito sa lupa, agad namang naglakad papalabas ang mga sumuruton para kaharapin ang grupo ng mga antingero. Matapos naman itong masilayan nila Manong Armando, mabilisan din naman silang naglakad upang kumprontahin ang mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang sumigaw ng napakalakas ang mga salakip at walang habas itong sumugod patungo sa kanilang kinaroroonan. Nang masipat naman ito nila Manong Armando, agad din naman silang gumawa ng hakbang para kontrahin ang mga gagawing pag-atake ng mga ito.
Sila Manong Buti naman noon, ninais na manatili sa likod ng kanilang mga maestro upang mapaghandaan ang mga susunod na kaganapan. Maya-maya pa, tuluyan na ngang sumiklab ang digmaan sa pagitan ng dalawang panig. Alam na noon ng kanilang grupo na natunugan na ng mga demonyo ang kanilang presensya, kung kaya't wala na silang nagawa kundi ang umpisahan ang nakaambang digmaan noong gabi. Alam kasi nila noong hindi na sila matatahimik sa lugar, gayong napag-alaman na ng mga demonyo ang eksaktong kinaroroonan ng kanilang grupo. Pagsilay ni Manong Buti sa papasugod na salakip, mabilis na naman niya itong sinalubong habang inihahanda ang kanyang tabak. Paglapit sa kanya ng nilalang, mabilis na naman niya itong tinadyakan at kasabay nito ang kanyang pagsunggab at walang awang pag-unday ng saksak na siyang naging sanhi ng mabilisan nitong kamatayan. Matapos itong gawin ni Manong Buti, dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang mga kasama upang magbigay ng tulong sa mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikidigma, doon nila narinig ang pag-alulong ng mga demonyo sa bundok ng Matalingahan. Sa puntong yun, inaasahan na nilang magbibigayo ng tulong sa mga salakip, kung kaya't ninais na nila noong tapusin ang labanan na kasalukuyang kinakaharap ng kanilang grupo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan ng grupo nila Manong Buti nang masipat nilang walang habas na sinusuwag ng mga antingero ang lahat ng salakip na kanilang nakikita sa paligid. Halos walang nagagawa ang mga nilalang na yon na para bang hindi nila kayang mapangibabawan ang lakas na taglay ng kanilang mga kalaban. Maya-maya pa, tuluyan na ngang bumalik ang katahimikan sa buong paligid at kasabay nito ang paghawak ng pinuno ng antingero sa leeg ng sumuruton habang mabilisan niyong kinakaladkad patungo sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama. "Maestro, bakit hindi niyo pa yan patayin?" Bungad na tanong ni Manong Buti. "Ikaw ang may karapatang pumatay sa nilalang na ito. Ang sumuruton na hawak ko ang pumatay sa iyong dalawang kaibigan. Heto na siya. Ipataw mo na ang parusa sa kanyang sala." Sagot naman ng pinunong antingero. Nang marinig ito ni Manong Buti, agad namang bumalik sa kanyang alaala ang mga memorya na kasama nila sina Mursito at Pedro. Halos segundo lang noon ang naging pagitan nang bigla itong hawakan ni Manong Buti at kasabay nito ang kanyang pagtarak ng punyal sa ulo ng nilalang. Pagbunot niya sa punyal na yon, buong lakas naman niyang ginilita ng leeg ang sumuruton hanggang sa humiwalay ang ulo nito sa kanyang katawan. Matapos ang mga pangyayari, labis-labis naman ang pasasalamat niya sa pinunong antingero gawa ng dahil sa kanya na ipaghiganti niya ang kanyang dalawang yumaong kaibigan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na napagpasyahan ng kanilang grupo ang maglakad papasok ng Matalingahan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, napakarami nilang nakikitang mga nilalang na nananakbo pababa ng bundok. Hindi naman sila noon nakakaramdam ng kahit na anong takot sa katawan sa kadahilanang nakahanda ang kanilang grupo sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Sa paglipas pa ng oras, narating na nga nila ang paanan ng bundok kung saan doon nila nakita ang kumpol ng mga demonyong nagbabantay sa buong paligid. Habang pinagmamasdan nila ang mga demonyo, paisa-isa namang umatungal ang mga ito at di kalaunay mabilisang nagsitakbuhan patungo sa kanilang kinaroroonan. Nang masipat naman ito ni Bitang, agad naman niyang kinuha ang nag-iisa nilang barel at walang habas itong pinaulanan ng bala. Di pa man nakakalapit sa kanila noon ang mga demonyo, kitang-kita nila noon ang pagkamatay ng iilan sa mga ito. Maya-maya pa,
Nang masipat na ng mga antingero ang iilang mga demonyong malapit na sa kanilang kinaroroonan, buong lakas at tapang naman nila itong sinalubong. Sa pag-umpisa ng digmaan, marami ng mga demonyo ang nagawa nilang maibaon sa lupa. Kahit anong dami pa ng mga ito, bigo pa rin silang mapangibabawan ang lakas ng mga antingero. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan nang nagsipulasan ang mga demonyo nang mapagtanto nilang marami nang napaslang sa kanilang mga hanay. Para ito noong mga asong nabahag ang buntot na bumalik kung saan naroon ang kanilang amo. Dahil sa pangyayari, kung kaya't nagawang mapasok nila Manong Buti ang bundok ng matalingahan. May iilang engkanto noon ang nagtangkang harangin sila sa daan, subalit lahat ng mga ito ay nabigo at namatay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pananakbo sa napakatarik na bundok, ramdam na ng kanilang grupo ang labis na pagod. Hindi naman nila ito gaanong pinansin, gawa ng may hinahabol sila noong oras. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang bukana ng lugar na pinagpupugaran ng negosyante. Doon tumambad sa kanila ang isang napakalawak na uka na merong likidong apoy sa gitna. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, doon nila nakita ang negosyanteng ibang-iba na sa dati nitong anyo. May kasama din itong 3 lalaki na maaaring pinakamalakas sa kanyang mga alipores. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang paningin sa negosyante nang marinig nila itong magwika ng Bilib din talaga ako sa inyo. Lalo na sa iyo, Buti. Isipin mo, dinamitan at pinakain lang kita noon. Tapos ngayon tatraidorin mo ko? Hindi tayo magkakaganito kung mabuti ang ginagawa mo sa mundo. Masyado ka ng masama, kaya dapat lamang na maibalik ka na namin sa impyerno. Sagot naman dito ni Manong Buti. Matapos nitong makapagsalita, agad namang lumitaw sa harapan ng negosyante si Carolina habang masayang nakatitig sa kanila. Maya-maya pa, bigla namang napaatras ng bahagya sila Manong Buti nang masipat nila ang mga engkantong kasama nito na paisa-isang lumilitaw papaikot sa lugar na kanilang kinatatayuan. Bagaman nasukol na noon ng kanilang grupo, nananatili pa rin silang matatag at kalmado sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili na kaya nilang makipagtagisan sa kahit na anong uri ng digmaan. Maya-maya pa, ramdam na nga noon nila Manong Buti ang pagtaas ng tensyon sa paligid dahil sa mga napapalakas na pag-alulong ng mga demonyo. Nang hindi na nila maatim ang ganoong pangyayari, doon na hinati ng pinunong antingero ang kanilang grupo. Bale, pinasama si Bitang at Miguel noon sa magkahiwalay na pangkat kasama ang 2 antingero upang masigurong balanse ang kanilang puwersang maipapamalas sa digmaan. Si Manong Armando naman noon ay sumama na din sa 2 at si Manong Buti naman ang kasalukuyang kasama ng pinunong antingero. Matapos nilang mahati ang kanilang grupo, doon na sila nag-umpisang maglakad papalapit sa mga demonyo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang sumiklab ang digmaan nang makita ng negosyante ang pag-unday ng saksak ni Bitang sa isang demonyong naparalisa dahil sa tigalpo. Matapos ang mga pangyayaring yon, mabilis ang kinumpronta nila Manong Buti ang negosyante upang magawa na nilang mawakasan ang digmaan. Sila Manong Armando naman noon ang humarap kay Carolina at ang 2 pa nilang natitirang grupo ang humarap sa mga mandirigma nito at sa mga salakip na dahan-dahang lumalapit sa bundok. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, hindi na gaanong nasilayan nila Manong Buti ang iba nilang kasama dahil sa nadapo na ang mga ito sa malayong bahagi ng bundok. Bagaman hindi na nila ito nakita,
Mataas pa rin ang tiwala nila sa kanilang mga kasama na walang mangyayaring masama sa mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa negosyante nang masipat niya itong mabilisang sumusugod papalapit sa kanilang kinatatayuan. Walang sabi-sabi, buong lakas naman niyang sinalag ang pag-atake nito at kasabay nito ang pagtungo ng pinunong antingero sa likurang bahagi ng demonyo sa pagbabaka sakaling magagawa niya itong mabigyan ng isang malubhang pinsala. Subalit, bago pa man niya magawa ang kanyang plano, matagumpay namang nakalayo ang demonyo habang patuloy sa pagngisi. Sawang-sawa na ako sa pakikipaglaro sa inyo, mga antingero. Nais ko pa sana sa inyong ipakita ang katapusan ng mundo. Subalit masyado nyo akong binibigyan ng matinding rason para kayo'y kagalitan ng husto. Wika ng demonyo. Nang marinig naman nila Manong Puti ang sinabi nito, agad naman nilang sinugod ang nilalang ng walang pagdadalawang isip. Paghawak ng pinunong antingero sa kanyang mutya, bigla siyang binalot ng isang napakalakas na sabulag sa katawan na siyang naging sanhi upang hindi siya magawang masilayan ng demonyo. Matapos ang mga pangyayaring yon, hindi pa rin tumigil sa pagsugod si Manong Buti upang magsilbing pain para sa nais gawin ng kanyang maestro. Paglapit niya noon sa negosyante, agad naman siyang inundaya ng saksak sa kanyang tagiliran na siyang naging sanhi upang mabilisan siyang panghinaan. Bagaman kumakawala na noon ang ulirat ni Manong Buti, pasimple pa rin niyang ginagawa ang kanyang naiisip na plano. Nang masipat niyang nadapo na sa likurang bahagi ng negosyante ang pinunong antingero, mabilisan naman niyang kinuha ang kwintas nito at buong lakas na nagpumiglas sa pagkakahawak ng nilalang. Sa paglayo doon ni Manong Buti, doon niya nakita ang paglawit ng kwintas na naglalaman ng dating pamilya ng negosyante. Matapos masilayan ng demonyo ang kwintas na ninakaw ni Manong Buti, bigla naman itong nagsisisigaw at patuloy na kumakawala sa pagkakagapos ng antingero. Nang masipat ni Manong Buti na malapit na itong kumawala, dali-dali naman niyang itinarak ang kanyang punyal sa palawit ng kwintas upang sirain ang lumang litrato ng pamilya ng demonyo. Pagtarak doon ng kanyang punyal, ramdam na ramdam niya ang kakaibang bagay na nabasag sa loob nito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, doon na nagsibalikan ang iilang mga demonyong pinagkatiwalaan ng negosyante upang pagtulungan sila Manong Buti. Pagsilay niya sa isa sa mga ito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang walang buhay na katawan ni Bitang na tangan-tangan ng nilalang. Halos naramdaman niya noon ang pagkamatay ng kanyang puso dahil sa sakit na kanyang naramdaman sa kanyang mga nakita. Pag-ikot ng kanyang paningin sa buong paligid, doon niya nakita si Carolina na walang habas na inuundaya ng saksak ang iba pang antingero kasama si Miguel. Maya-maya pa, tanging pagluhod na lamang sa lupa ang kanyang nagawa habang patuloy na binabanggit ang mga pangalan ng kanyang kaibigan. Wala na din siya noong pakialam sa mga demonyong papalapit sa kanya sa kadahilan ng pakiramdam niya, patay na rin ang kanyang katawang lupa. Habang patuloy niya noong nilalasap ang preskong hangin sa paligid, dahan-dahan naman siyang nabibingi sa mga ingay na nililikha ng kanyang mga kasama at mga demonyo. Maya-maya pa, doon na nasipat ni Manong Buti ang pagkaladkad sa kanya ng nilalang habang patuloy na inuundaya ng saksak ang kanyang dibdib. Bago siya noon tuluyang mawala ng malay, nagawa niya pang makita ang pagkaagnas ng mga demonyo dahil sa pagkamatay ng negosyante. Ilang araw ang lumipas matapos ang mga pangyayari.
Tuluyan na ngang nagising si Manong Buti sa isang napakatinding bangungot. Pagsilay niya noon sa paligid, doon niya nakita ang pinunong antingero at si Manong Armando na naghihintay sa kanyang paggising. Iho, ayos ka na ba? Kilala mo pa ba kami? Tanong ni Manong Armando. Oo, maestro. Kilala ko pa ho kayo. Nasaan ho tayo? Nakaalis na po ba tayo sa bundok? Sagot naman niya. Nasa Camarines Sur na tayo, iho. Sa bahay ng mga maestro mo. Magpahinga ka na muna dyan dahil hindi ka pa lubusang gumagaling. Sagot naman ni Manong Armando. Nang marinig ito ni Manong Buti, agad naman niyang naalala ang sinapit ng kanyang mga kaibigan. Bagaman naghihirap pa siya noong tumayo, pinilit niya noong makapaglakad upang hanapin sila Miguel at Bitang. Pagdating niya noon sa sala, bigla namang tumulo ang kanyang luha nang masipat niya ang 8 bangkay na nakaburol sa loob ng bahay. Kasama na rito ang 6 na antingero at ang 2 niyang kaibigang itinuring na niyang kapatid. Dahil sa kanyang mga nakita noon, halos hindi niya mapigilang mapahagulgol sa pag-iyak dahil sa mga nangyari. Akala niya kasi noon, bangungot lang ang bagay na yon, subalit totoo na pala. Nang kumalma na noon si Manong Buti, doon inilahad sa kanya ang mga nangyari matapos niyang mawala ng malay. Ayon kay Manong Armando, habang nagwawala noon ang negosyante, doon nila naunawaan kung bakit naging kahinaan nito ang kwintas na winasak ni Manong Buti. Hindi lang kasi bastang litrato ang nilalaman ng palawit ng kwintas na yon, bagkus ay doon nakatago ang isang diamanteng naglalaman ng kaluluwa ng demonyo. Dahil sa pagkabasag nito, kung kaya't mabilisang bumalik ang kaluluwa ng nilalang sa impyerno. Bago niya noon lasapin ang pagkatalo ng kanyang hukbo, idinamay niya ang lahat ng nilalang na nasa ilalim ng kanyang kapangyarihan. Ayon kay Manong Armando, na ang lahat ng mga demonyong nakalaban nila sa lugar, walang nakaligtas at kasamang naagnas ng mga demonyo. Maging ang mga aswang noong pabalik pa lamang sa kanilang pugad, naglaho na lamang na parang bula, na parabang nabura sa mundo ang pag-iral ng mga ito. Ang likidong apoy ding naroon sa ukang ginawa ng mga demonyo, dahan-dahan ang sumuot sa kaila-ilaliman, tanda ng pagkawala ng mga mahikang nagpapanatili sa mga ito. Ang mga gamit naman noong dinala ng mga demonyo ay naging abo, maging ang sakong naglalaman ng bangkay ng isang malakas na dyablo. Nang marinig ni Manong Buti ang lahat ng ito, kahit papaano, naging masaya naman siya sa kadahilanang hindi nasayang ang sakripisyo ng kanyang mga kaibigan. Matapos ang libing ng mga ito, natutunan naman niyang tanggapin ang lahat ng masalimuot na pangyayari sa kanyang buhay. Magmula noong araw na yon, itinuon na lamang niya ang kanyang wisyo sa pagpapalago ng kanyang karunungan upang makatulong sa mga taong nangangailangan. Doon na din siya tumira sa tahanan ng mga antingero kasama ang kanilang pinuno at si Manong Armando. Sa paglipas ng panahon, nakilala silang 3 bilang mga tanyag at mga batikang manggagamot. Hindi lang sila noon nanatili sa lugar ng Camarines Norte, bagkus ay naglakbay din sila sa iba't ibang panig ng Pilipinas para maipagpatuloy ang kanilang mga misyon. Habang nararamdaman na noon ni Manong Buti ang pagtanda ng kanyang katawang lupa, labis-labis naman ang tuwang kanyang nararamdaman, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na nalalapit na ang muli nilang pagkikita ng yumao niyang kaibigan. Bagaman kung iisipin walang kamag-anak si Manong Buti sa Maynila,
patuloy pa ring nabubuhay ang kanyang kwento sa mga taong malapit sa kanya at natulungan niya ng husto. Halos karamihan sa mga antingero noong nakilala sa kanilang grupo ay naghangad din ng ganoong paglalakbay na nais nilang maranasan bago matapos ang kanilang mga buhay. Subalit para sa grupo nila Manong Armando, ang karanasan nilang yon ang pinakamapait sa lahat at tinututulan nila na muli pang maranasan ng kanilang pangkat. Ayon sa kanila, mas mainam na lamang na manatiling istorya ang ganoong karanasan dahil masyado itong nakakapangilabot kung sakali mang muling maganap. Datapwat ilang taon na ang nakakaraan magmula ng digmaan, hindi pa rin nila nakakalimutan ang kirot at sakit ng mga naganap noong nakaraan, lalong-lalo na ang nakakapanglumong pagkalipol ng pangkat ni Manong Buti. Okay, medyo nakakagulat tsaka nakakalungkot yung ending. Sobrang bigat. Kasi isipin ninyo, nagsimula tayo sa, ilan ba sila nun? 5. Namatayan ng 2, naging 5 ulit, namatayan ng 2. Tapos ng 3 sila, namatayan ulit ng 2. Tapos si Manong Buti na lang yung natira. Pero bigyan ko lang kayo ng idea. Yung anak ni Pedro, yung naiwan na anak ni Pedro, doon iniwan lahat ni Manong Buti yung yaman niya. Kung tutuusin, napakayaman ng pamilya nito ni Manong Buti kung meron siyang pamilya. Pero wala eh. Kaya lahat ng yaman, lahat ng kwento, doon napunta doon sa anak ni Pedro. Wala na ako masyado ibibigay na info kasi medyo private yung buhay niya ngayon. Kung iisipin niyo parang wala lang, di ba? Parang natapos na yung kwento ng gano'n. Wala sila ng impundar. Pero hindi. Yung anak ni Pedro, isa yun sa mga maituturing kong sobrang successful na businessman dito sa Pilipinas. May picture din to sa dulo. Papakita ko sa inyo. Di ko masabi. Malungkot na nakaka-amaze na halo-halong emosyon eh. Pero kayo, ang masasabi ko lang, maraming salamat Manong Buti at sa anak ni Pedro na nagbigay ng kwento na to. Patype naman ako dyan ng salamat Manong Buti para sa napakagandang serye na to. Mahaba pa sana to pero pinag-compile na lang natin para isang bagsak na lang. Comment kayo sa baba. Salamat Manong Buti. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.